impormasyon ng Malacanang. Buong bansa. Live tayo, Luzon, Visayas, Mindanao. RMN News Nationwide. Mabuhay Pilipinas, mga kasama, hapon po tayo ngayon ng Biyernes at kami po ang inyong mga radyoman. Radyoman Rod Marcelino. Radyoman Jenny Pahilanga at ngayon ay May 21, 2021. Live po tayo sa iba't ibang RMN station sa buong bansa. Kasama pong ating mga radyoman. Live din sa WRMN New York, USA. Maging sa Facebook, RMN News. Headlines. RMN News Nationwide. Metro Manila Mayors magpupulong kaugnay ng brand agnostic policy sa COVID-19 vaccines. DILG nagpaalala sa mga choosy sa bakuna. Will delay the inoculation of that person, and if there are many persons like that, that delays the inoculation of the community. Paggamit ng COVID-19 vaccine sa mga kabataang Pinoy, patuloy pang pinag-aaralan. Naitatanang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila bumaba ng 25%. Pilipinas at China nakatakdang magpulong para talakay ng issue sa WPS. Many world leaders congratulated the president after his remarks for their content. Bilang ng mga nagparehistro naman para sa eleksyon 2022, halos 3 milyon na. Balitang tatak, RMN Northern Mindanao Medical Center isinailalim sa Code Red. Sa ibayong dagat, ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas idineklara. Sa sports, Top Performers Awards inanunsyo ng NBA. At sa showbiz, RK Bagatsing at Jane Oineza confirm na ang relasyon. Weather update. RMN News Nationwide. Mga karadyoman at radyoman Jenny, patuloy na magiging mainit at maalinsangan ang panahon dito sa Luzon, partikular sa Metro Manila dahil pa rin sa easterlies. Radyoman Rod, mga kasama, pero ayon sa pag-asa, posible pa rin ang biglaang pag-ulan mamayang hapon at gabi dahil sa localized thunderstorms. Samantala, intertropical convergence zone naman ang magdadala ng maulap na kalangitan at mga pag-ulan sa Bicol Region, Mimaropa at Mindanao. Kaya ngayong gabi handa ng mainit at tsokolate o na tsokolate pagkatapos kumain ng sinigang na hipon. Lulubog ang araw mamayang alas 6:19 ng gabi habang sisikat po ito bukas ng alas 5:27 ng umaga. Bayanihan laban sa COVID-19. RMN News Nationwide. Special coverage. Pag-uusapan pa ng Metro Manila Council kung susunod sa bagong polisiya ng Department of Health na hindi pag-aanunsyo na gagamiting brand ng COVID-19 vaccines sa vaccination side. Itong sinabi ni MMC Chairman at Parañaque City Mayor Edwin Olivares sa harap ng magkakaibang posisyon ng Metro Manila Mayors tungkol sa brand agnostic policy. Ayon kay Olivares, dumaan naman ang mga bakuna sa masusing pag-aaral sa Food and Drug Administration bago bigyan ng emergency use authorization. Ibig sabihin, lahat ng vaccine na inaprubahan ay ligtas at may efficacy para maprotektahan ang tao laban sa virus. Una na pong tiniyag ng DOH na handa silang silipin ang polisiya para matugunan ang pangamba ng local government officials. Nagpaalala ang Department of the Interior and Local Government o DILG sa mga individual na namimili ng brand ng COVID-19 vaccine. Ayon kay Interior USEC Jonathan Malaya, ang sino mang aatras sa pila kapag hindi nito gusto ang brand ng bakuna ay ilalagay sa hulihan. Anya, mas mainam pa rin na magpabakuna na kung anong brand ang meron bilang proteksyon laban sa COVID-19. Unfortunately, that person has to go back to the line. Meaning, if he is assuming he is A2, okay, or A3, he will have to go back to the line of all of the A2 or A3 master list in that specific community. And that, again, will delay the inoculation of that person. And if there are many persons like that, that delays the inoculation of the community. Hinimok naman ni Health USEC Maria Rosario Vergere ang mga local government units na maglaan ng mga espasyo kung saan maaaring pumila ang mga gusto magpabakuna na hindi nakaschedule. Anya, maaari itong gawin kung ito'y makakatulong para maengganyo ang lahat na magpabakuna. Pero paalala ni Vergere, kailangan tiyaking organisado ang pila at mahihiwalay ang naka-walk-in sa mga nakaschedule.
meron tayong parang silent na walk-in na tinatawag. Ito yung quick substitution list natin. Kung natatandaan niyo yung QSL natin, ang usapan natin kapag hindi dumating yung master listed mo na individual on that specific day na babakunahan siya, meron ka dapat agad-agad na matatawag na pwedeng bakunahan para hindi po masayang yung mga binuksan na doses ng bakuna. So these specific lanes for walk-ins, maaaring po nilang gawin yan. Sina Interior USEC Jonathan Malaya at Health USEC Maria Rosario Vergel. Wala pang rekomendasyon ang mga eksperto mula sa Department of Health kaugnay sa vaccine mixing o yung paghahalo ng iba't ibang brand ng COVID-19 vaccine. Ayon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergel, pinag-aaralan pa ng mga eksperto ang posibleng paghahalo ng bakuna bukod sa walang sapat na ebidensya para payagan ang naturang hagbangin. Anya, ang rekomendasyon pa rin ay ang pagturok ng parehong brand ng bakuna para sa una at ikalawang dose. Una na pong inihayag ng Vaccine Expert Panel ang pag-aaral sa posibleng vaccine mixing na anilay very practical o realistic scenario sa gitna ng kakulangan ng supply ng bakuna sa bansa. Pag-uusapan pa ng Department of Social Welfare and Development o DSWD ang mungkahing gawing kondisyon ng pagbabakuna para sa mga benepisyaryo ng Pantawid Pamilya Program o 4Ps. Ayon kay DSWD spokesperson Irene Dumlao, suportado ng ahensya ang vaccination program ng pamahalaan at handa itong tumugon sakaling magkaroon ng pagbabago sa programa. Anya, ang kasalukuyang kondisyon sa ilalim ng programa dapat na nag-aaral ang mga anak ng mga benepisyaryo, nag-avail ng health services at dumadalo sa buwan ng Family Development Session. Mababatid na pasok sa Category A5 Priority Group ang mga indigent o may hirap na tinatayang may bilang na 16 na milyon. Wala pang ipinalalabas na hagbang ang World Health Organization na maari na pong magtungo sa ibang bahagi ng bansa ang mga nakakumpleto na ng bakuna nang hindi na kailangan sumailalim sa RT-PCR test. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, wala pang ganoong polisiya lalo't nagsisimula pa lamang dumami ang supply ng bakuna sa bansa. Wala pa rin anyang nabubuong consensus kung talagang makakaroon na ng lifting of restrictions para sa mga individual na nakatanggap na ng bakuna. Sabi pa ni Roque, pag-asa na lang nila na magkaroon sana ng bilateral negotiations sa pagitan ng bansa at huli magkaroon ng multilateral treaty. Pinag-aaralan pa ng Interim National Immunization Technical Advisory Group o INAITAG ang panukalang gamitin na rin ang Pfizer COVID-19 vaccines ng mga kabataang Pinoy. Ito'y matapos aprobahan ng US Food and Drug Administration ang paggamit ng Pfizer vaccine sa mga edad 12 hanggang 15 taong gulang. Ayon kay Presidential Spokesperson Harry Roque, wala pang desisyon hinggil dito ang INAITAG dahil prioridad na mabakunahan at matapos ang mga nasa Category A1 hanggang A5 Priority Group. Wala pa pong desisyon ang INAITAG at ang IITF tungkol dyan. Unahin po muna natin ang A4 at A5. Una nang sinabi ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. kasama sa vaccination plan ng pamahalaan na maisama ang mga kabataan para mabigyan sila ng proteksyon laban sa COVID-19 sakaling payagan na muli ang face-to-face classes. Pagiging mabisa at epektibo ng mga bakuna kontra COVID-19 iginiit ng Philippine Vaccine Expert Panel. Ito'y tiniyak ng pamunuan ng Philippine Vaccine Expert Panel na lahat ng mga bakuna kontra COVID-19 ay mabisa at epektibo laban sa virus. Kasunod ito ng pagkakabahala ng publiko matapos ang brand agnostic vaccination policy ng Department of Health kung saan hindi na iaanunsyo ng mga local government units ang brand o tatak ng bakuna sa isang partikular na vaccination site, layong maiwasan ang pagdumog ng mga tao. Ayon kay Dr. Nina Gloriani, head ng Vaccine Expert Panel, sana ay maiwasan ang pamimili ng bakuna dahil hindi naman malayo sa bawat isa ang efficacy o bisa nito laban sa virus. Hinihikayat naman ni Gloriani ang publiko na magpabakuna ng anumang brand ng COVID-19 vaccines dahil dumaan naman ito sa pagsusuri bago payagang maiturog sa bansa. Yes, kasi sa vaccination site, talaga sasabihin sa'yo yun. Nandun yung sa informed consent, first dose, Sa second dose, hindi ko alam kung may informed consent pa kasi nandun ka na rin. Tapos, yung card, nakasulat dun. Play naman sa'yo lahat yun. Wala pong tiyak. Yun ang dapat maintindihan ng mga tao. Ang reaksyon ng mga tao ay iba-iba rin. So, yung nangyari doon sa pwedeng hindi ba ang mangyari sa'yo. Kaya walang tiyak.
Sa ngayon, maliban kay Gloriani, pinakiusapan na rin ni Department of the Interior and Local Government Undersecretary Jonathan Malaya ang publiko na wag nang maging choosy sa COVID-19 vaccine brand. Bagamat kasi anya hindi na kasing ganda ng ibang bansang vaccination program dahil sa kakulangan sa panahon ay importante pa rin na hindi maging mapili sa bakuna. The situation, however, is not the ideal situation. Meaning, if we were in an ideal situation where we have excess vaccines, for example, if we're like the US, or some countries who manufacture their own vaccines and they have excess vaccines, or if we're not running against time, that would be okay. However, we are running against time. We would want every single individual to be vaccinated at the earliest possible opportunity because we want to achieve herd immunity before the end of the year. Ang tinig ni na Dr. Nina Gloriani at DILG Undersecretary Jonathan Malaya. Radyoman Report. Isang eksperto naman sinasabing halos 100% ang proteksyong makukuha kapag nakatanggap ng alimang brand ng COVID-19 vaccine. Kasama mo sa balita, Radyoman, Angel Ronquillo. Tiniyak na isang infectious disease expert na halos 100% ang proteksyon binibigay ng lahat ng mga aprobadong bakuna sa bansa. Sa laging handa public press briefing, sinabi ni Dr. Carl Henson, infectious disease expert, na pare-parehong proteksyon lamang ang ibinibigay ng mga bakuna anuman ang brand nito. Sinabi pa ni Dr. Henson na base sa datos mula sa mga clinical trials sa mga bakuna, kapag nabakunahan na isang individual ng 2 doses ang kahit anong vaccine brand, ay mataas na ang proteksyon mula sa virus. Nangangahulugan na maliit na porsyento lamang ang risk na magkaroon ng severe COVID o mamatay mula sa COVID-19. Kasunod dyan, hinihikayat ni Henson ng publiko na magpabakuna na anuman ang brand ito dahil tiyak namang dumaan ito sa masusing pag-aaral ng mga eksperto. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman, Angel Ronquillo, Tatak, RMN. 24/7 vaccine rollout inirekomenda ng isang kongresista. Kasama mo sa balita, Radyoman Conde Batak. Hinihimok ni Deputy Speaker at One Pacman Party List Representative Mike Romero ang pamahalaan na gawing 24/7 ang vaccine rollout sa bansa. Sa mungkahi ni Romero, isinusulong niya na buksan 24/7 ang mga vaccination centers sa buong bansa upang mapabilis ang pagkamit ng herd immunity. Naniniwala ang mambabatas na sa ganitong paraan ay mapapalakas din ang hakbang ng bansa sa paglaban sa COVID-19 pandemic. Paliwanag ni Romero, ang mas mahabang oras na operasyon ng mga vaccination sites ay makakaresolba rin sa problema sa overcrowding ng mga residente dahil mas masusunod dito ang health at security protocols. Dagdag pa ng kinatawan, ang 24/7 vaccine rollout sa bansa ay bilang paghahanda na rin ng gobyerno sa posibilidad ng paglobo ng bilang ng mga vaccine recipients sakaling mapayagan na ang mga kabataang may edad 12 anyos hanggang 15 anyos na mabakunahan na rin ng COVID-19 vaccine. Kasabay nito ay hinikayat din ng kongresista si Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. na ikonsidera ang recruitment ng mga dagdag na vaccinators na siyang magmamando sa 24-hour vaccine facilities na bukas kahit weekends. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Conde Batak, Tatak, RMN. Bumaba pa ng 25% ang naitalagang kaso ng COVID-19 sa Metro Manila kada araw. Ay kay Dr. Guido David ng Octa Research Group, batay sa pinakahuling ulat, bumaba ng average cases sa Metro Manila na 1,299 mula May 14 hanggang May 20. Habang nasa 0.54 naman ang reproduction number nito sa Metro Manila na mas mababa kaysa sa naitalang 0.57 noong nakalipas na linggo. Sa ngayon, paliwanag pa ng Octa na nasa moderate risk ang 9 na local government units sa Metro Manila. Kinabibilangan ito ng Pasay, Muntinlupa, Taguig, Valenzuela, Malabon, Caloocan, Manila at Quezon City. Aabot naman sa 2,586 ang panibagong gumaling sa Pilipinas dahil sa COVID-19. Sa case bulletin na inilabas ng Department of Health, ngayong araw sumampa po sa 1,096,109 ang kabuang recovery sa bansa. Nasa 6,258 naman ang bagong kaso ang naitala ng DOH, dahilan para umabot sa 1,171,403 ang kabuang bilang ng kaso sa Pilipinas. Sumampa sa 19,763 naman ang kabuang bilang ng mga nasawi matapos itong madagdagan ng 141 ngayong araw.
Sa ngayon ay nasa 55,531 na po ang total active cases sa bansa. Nakapagtala naman ang Department of Foreign Affairs ng 4 na mga Pilipino sa abroad na gumaling sa COVID-19. At dahil dito'y umabot na sa 11,400 ang recovery sa mga Pinoy sa abroad. Nadagdagan ng 24 ang kambuang kaso na sumampa naman ngayon sa 18,658 habang umabot sa 1,168 ang bilang ng mga nasawi matapos madagdagan ng 5 ngayong araw at 6,090 naman ang nagpapagaling sa mga Pinoy sa abroad. Sinampahan na ng kaso ang aabot sa 5% ng mga nahuling individual matapos lumabag sa health protocol, particular na po ang hindi maayos na pagsusuot ng face mask. Ayon kay Department of the Interior and Local Government, Undersecretary Jonathan Malaya, batay ito sa datos ng lahat ng mga lumalabag sa buong bansa matapos ibalik ang enhanced community quarantine ng NCR+. Tinatayang nasa 80% naman ng mga individual na dinakip at binigyan lamang ng warning ng polisiya. We must make an example and we must enforce the law against individuals who continue to violate these protocols. And as mentioned by Secretary Anyo in his report to the President in one of the Talk to the Nations of the President, we have been apprehending many individuals. But to ensure that the detention facilities are not crowded, we requested the barangay to identify such detention facilities wherein people are not forced to be close to each other. Sa ngayon, mula 12 hanggang 16 ay abot na sa 32,867 individual ang hinuli sa paglabag sa health protocols. Kabilang sa mga ito ay ang 15,556 na binigyan ng warning, 14,066 ang pinagmulta, 2,308 ang mga nag-community service, 240 ang kinuwestiyon at 697 ang inaresto at sasampahan ng kaso. Sa ibang balita, RMN News Nationwide. Suportado naman ang Pilipinas at Australia na patibayin pang relasyon ng dalawang bansa kaugnay sa civil maritime security sa nagpapatuloy na tensyon sa South China Sea. Ayon kay Australian Ambassador to the Philippines Steve Robinson, kasabay ng paggunita ng ika-75 diplomatic ties ng Pilipinas at Australia ngayong linggo, nakikipagpulong na sila sa Philippine Coast Guard at Philippine National Police Maritime Group at sa Department of National Defense upang pag-usapan kung paano pa palalakasin ang maritime security ng bansa. Tinawagang pansin naman ni Robinson ang iba pang bansa na lumagda sa United Nations Convention on the Law of the Sea, isang international treaty na magbabantay sa mga karagatan sa buong mundo. I think the statement that the President made was remarkably clear, and I think many world leaders congratulated the President after his remarks for their content and the manner of the presentation, because he was exceedingly clear in terms of where the Philippines stood. What happened subsequent to that, a matter for the Philippines, but we're strong supporters of the arbitral award, and we hold with the Philippines' position. Ang kasunduan ng Pilipinas sa Australia ay epektibo hanggang sa susunod na 3 taon na eksklusibo lamang para sa bansa. Pumalo na sa halos 3 milyong mga Filipino ang nakapagparehistro para sa 2022 election. Sa pinakahuling datos ng Commission on Elections, nasa kabuang 2,904,347 ang bilang na nagparehistro sa halalan sa susunod na taon. Pinakamarami sa nakapagtala para makaboto mula Enero hanggang Marso ay umabot na sa 1,436,604. Nasa 1,493,417 naman ang bagong nakapagparehistro ay 18 taong gulang pataas. Kasama rin sa datos ng COMELEC ang mga naglipat ng presinto, nag-reactivate ng kanilang registration matapos mabigong makalahok sa nakalipas na ilang eleksyon at mga dating OFW na nagbalik bansa dahil sa pandemya. Inilabas po ng Commission on Elections ang schedule ng satellite registration sa National Capital Region ngayong Mayo. Sa May 22 at 29, magbubukas po ang satellite registration sa Barangay 649 o 649 ng Manila City's 5th District. Kasabay din ang Quezon City 5th District sa Fairview sa Quezon City. Sa May 29 naman ay magkakaroon po ang Pasay City 1st District, BJMP at Barangay 135 ng Pasay City 2nd District ng rehistrasyon. Magsisimula ang satellite registration sa ganap na alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon sa mismong Barangay Hall.
Radyoman Report. Pagpapaliban ng eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao isinulong sa Senado. Kasama mo sa balita live via Zoom, Radyoman Grace Mariano. Inendorso nga ng Senate Committee on Local Government na pinamumunuan ni Senator Francis Tolentino ang panukalang batas na nagpapaliban sa unang eleksyon sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao o BARM. Sa kanyang sponsorship speech ay pinaliwanag ni Tolentino na kailangang ipagpaliban ang eleksyon para mapalawig ang transition period sa BARM hanggang 2025. Ayon kay Tolentino, ito ay para mabigyan ng panahon ang Bangsamoro Transition Authority o BTA na magawa ang mga proyekto at programa na itinatakda ng Bangsamoro Organic Law. Binanggit din ni Tolentino na malakas ang suporta ng iba't ibang Muslim groups sa Mindanao para sa pagpapaliban ng eleksyon. Yan po natin ang bahagi ng sponsorship speech ni Senator Tolentino. The BTA has yet to complete all its tasks under the BOL. Thus, we are faced with the question of the propriety of extending the BTA term. Your committee, Mr. President, the Senate Committee on Local Government, conducted several hearings, consultations, including 2 in Mindanao and several committee hearings in the Senate, including a private consultation initiated by this representation. Kasama mo sa DZXL Manila, Radyoman Grace Mariano, Tatak Rmn. Nailabas na po ng Department of Budget and Management ang higit 13 billion pesos na pondo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict o NTF, LCAC. Sa isang pagpupulong sa House Committee, sinabi ni Gabriela Women's Representative Arlene Brosas na gagamitin ang pondo para sa ayuda at matulungan ang mga individual at pamilya na naapektuhan ng COVID-19 pandemic. May natitira pa namang 3 bilyong pisong pondo mula sa 16 billion na pondo ng NTF LCAC. Sa ngayon ay hinihintay na lamang ng ahensya na makumpleto ang dokumento upang mailabas na ang natitirang pondo na naaayon sa tagdang oras. Abangan sa aming pagbabalik, Northern Mindanao Medical Center isinailalim sa Code Red. At sa RMN Sports Top Performers Awards, inanunsyo ng NBA. Magbabalik ang RMN News Nationwide. Bakit mahalaga ang pagpapabakuna laban sa nakakatakot na COVID-19? Ayon sa mga eksperto, sa pagkakatuklas ng mga bakuna na ito ay pwedeng maiwasan ang mga sintomas ng COVID-19 kapag naturukan ang isang tao ng tamang dosage. Posible ding maiwasan ang malalang impeksyon at pagkalat ng virus. Sa pagpapabakuna, hindi lang ito para sa iyong sarili, para din ito sa kaligtasan ng iyong pamilya at malaking tulong sa komunidad, lungsod at sa buong bansa para sa pagbabalik sa new normal ang buhay ng bawat Pilipino. Bago nationwide na, serbisyo publiko, hatid ng RMN Networks. Balitang Tatak RMN. Sa Pangasinan, mga kasama ID issuance ng Philippine ID, inumpisahan na po ng PSA. Kasama mo sa balita, Radyoman Kath Manangan ng IFM Dagupan. Nagsimula ng mag-deliver ng Philippine System Number at Philippine ID ang ahensya ng Philippine Statistics Authority o PSA sa mga permanent address ng mga nakatapos na sa Step 2 registration ng National ID. Ayon sa nasabing ahensya, aabot na sumigit kumulang 200,000 Pangasinense ang nakatapos na sa Step 2 registration habang 600,000 naman sa Step 1. Target ng PSA Pangasinan hanggang sa buwan ng Disyembre ngayong taon na makapagparehistro ang kalakhang populasyon nito para sa Philippine Identification System. Samantala, hinihintay pa ng ahensya ang karagdagang registration kit mula sa lalawigan ng Ilocos Sur at La Union. Kasama mo mula sa IFM Dagupan, Radyoman Kat Manangan, Tatak, RMN. Sa Kalinga naman, higit 53 milyong marijuana plants sinira. Kasama mo sa balita, Radyoman Jeronimo Dig ng IFM Kawayan. Naabot sa higit 53 milyon ang halaga ng tanim na marijuana na pinagsisira ng mga otoridad matapos itong madiskubre sa 7 plantation sites sa ginawang 2-day marijuana eradication operation sa barangay Butbut Proper, Tinglayan, Kalinga. Base sa report, pinagsanib na puwersa na matauhan ng RID, RPDU Procor, Kalinga PPO at RMFB 153rd ang nagsagawa ng operasyon sa lugar kung saan natukoy ang 36,000 square meters na lupa
lupain na pinagtataniman ng illegal na droga. Humigit kumulang 270,000 polygon marijuana plants ang sinira at sinunog ng mga kinauukulan. Ayon kay Police Colonel Davy Vicente Limong, Direktor ng Kalinga Police, magpapatuloy ang pagsira sa mga plantasyon ng marijuana sa mga apektadong lugar na layong maiwasan ang iligal na pagtatanim at pagbebenta nito sa kabila ng mahigpit na panuntunan dahil sa pandemya. Kasama mo sa IFM Kawayan, Radyoman Jeronimo Dig, Tatak, RMN. Sa Cebu City, nag-viral po ng mga riders habang gumagawa ng stand sa lungsod, pinaiimbestigahan ng LTO Region 7. Kasama mo sa balita, Radyoman Ken Galinea ng RMN Cebu. Iniutos kaagad ni Land Transportation Office 7 Director Victor Caindic ang pag-imbestiga sa ilang mga miyembro ng isang motor riders club na nag-viral ang video habang gumagawa ng exhibition sa karsada sa lungsod ng Cebu. Pinangalanan ni Caindic ang mga miyembro ng mga motorcycle riders na may suot na initial na SMD o Supermoto Cebu na sinasabing nasa viral video na gumagawa ng mga stunt sa Osmeña Boulevard at pumasok pa sa SRP Tunnel kung saan ipinagbabawal ang mga motorsiklo upang makaiwas sa disgrasya. Dahil dito inatasan ni Caindic ang Operations Division ng LTO 7 na makipag-ugnayan sa Highway Patrol Group, Cebu City Transportation Office at ng Kapulisan para imbestigahan ang viral video. Mag-i-issue naman ang LTO 7 ng show cause order laban sa nasabing mga riders at hihinga ng paliwanag sa kanilang ginawa. Pinabulaanan naman ng Supermoto Cebu na mga miyembro nito ang nasa viral video. Kasama mo sa RMN Cebu ang inyong Radyoman Ken Galinea, Tatak, RMN. Sa Northern Mindanao Medical Center po sinailalim sa color red. Kasama mo sa balita, Radyoman Ann J. Duhay Lungsod ng RMN Cagayan de Oro. Isinailalim ngayon sa Code Red ang Northern Mindanao Medical Center o NMMC upang mapataasan pa ang kanilang kapasidad sa paggamot ng mga COVID-19 patients mula 40% to 50%. Ito ang inanunsyo ni Dr. Gina Ichon, head ng Northern Mindanao Medical Center for Research and Development sa isinagawang daily press conference ng City Hall ngayong hapon. Sinabi ni Dr. Ichon na humihingi sila ng tulong sa mga pribadong ospital sa lungsod ng Cagayan de Oro na tumanggap pa ng maraming non-COVID patients para hindi masyadong mahirapan ang NMMC. Samantala, pinabura naman ni Mayor Oscar Moreno ang desisyon ng NMMC na umano'y naaayon sa panahon para sa lungsod at sa buong rehiyon. Kasama mo sa DXCC Cagayan de Oro, Radyoman Anne Jane Duhay Lungsod, Tatak, RMN. Sa Marawi naman, solidarity prayer ng mga Maranao para sa Palestine ipinahihinto ng mga pulis at sundalo. Kasama mo sa balita, Radyoman Divina Suson ng RMN Iligan. Hindi na umabot sa takdang 3 oras sana na pagtitipon ang mahigit kumulang 500 mga Maranao sa Marawi City para sa kanilang solidarity prayer para sa Palestine kaninang umaga. Mag-iisang oras nang simula nila ang kanilang pagtitipon ay biglang dumating ang mga pulis at sundalo upang ipahinto ang programa dahil walang maipakitang permit ang mga organizers na aprobado sila ng Provincial Interagency Task Force. Ayon kay Lieutenant Colonel Samas Pantaleon, ang hepe ng Marawi City Police, wala silang natanggap na komunikasyon na may magsasagawa ng pagtitipon sa loob ng Jamiato Muslim Mindanao, isang paaralan sa Barangay Matampay, Marawi City. Kaya, dinala sa loob ng military camp headquarters sa 103rd Infantry Brigade ang mahigit 10 personalidad na nagpakilalang mga organizers. Ayon kay Dria Salininding, isa sa mga organizer, nalulungkot sila sa nangyari dahil nalimitahan ang kanilang freedom of expression at freedom of religion, pero naiintindihan naman daw nila ang mga otoridad dahil sa pandemya. Naging inspirasyon lang daw nila na magsagawa ng solidarity prayer para sa mga Muslim sa Gaza. Ang official statement ng lokal na pamahalaan ng Marawi at provincial government ng Lanao del Sur na nagkondena sa nangyari sa Palestine. Kasama mo sa DXIC Iligan City, Radyoman Divina Suson, Tatak, RMN. Business News. RMN News Nationwide. Maaari na po magbayad ng loan payments ang Government Service Insurance System borrowers sa Bayad Center Payment Touchpoint sa buong bansa. Ayon kay GSIS President at General Manager Rolando Ledesma Makasaet, tumatanggap na po ng bayad sa loan payments ang ahensya na hindi na kailangan pumunta sa opisina ng GSIS. Hangad ng GSIS na mabigyan ng maginhawa, ligtas at mas madaling paraan ang sa mga sa pagbabayad ng loans. Ang palitan naman ng piso kontra US dollar, 47.91. Balitang Sports.
RMN News Nationwide. Inanunsyo po ng National Basketball Association ang mga nominado para sa 6 na awards sa top performers ngayong 2020-2021 regular season. Nominado sina Stephen Curry ng Golden State Warriors, Joel Embiid ng Philadelphia 76ers, Nikola Jokic ng Denver Nuggets para sa Most Valuable Player o MVP Award. Balitang Showbiz, RMN News Nationwide. RK Bagatsing at Jane Onesa abay confirm na daw po ang relasyon. Alamin natin ang latest showbiz balitang yan mula kay Ate Britney. Confirmed na ang relasyon ng aktor na si RK Bagatsing sa on-screen partner at rumored girlfriend nito na si Jane Onesa. Sa isang video na ipinost ng aktor sa Instagram account nito, makikita ang paghalik ng aktor kay Jane at pagkatapos ay sumayaw sa hit song na Chosen. Una nang nag-trending ang sweet birthday message ni Jane kay RK kung saan sinabi ng actress na ito ang kanyang source of happiness. Ilang fans at celebrity naman ang bumati sa lovebirds tulad ni na Enchong D, Sunshine Cruz, Ria Ataide at Enzo Pineda. At mga kasama, para laging updated sa showbiz happenings, bisitahin ang aming Facebook page RMN DZXL 558 Manila and like and subscribe ang aming YouTube channel na DZXL 558. At yan ang ating trending chika ngayong Friday afternoon. Ako si Ate Britney Tatak Rmn. World News, RMN News Nationwide. Nagdeklara na ng ceasefire sa pagitan ng Israel at Hamas matapos ang 11 araw na karahasan sa dalawang bansa. Ayon sa mga otoridad, ipinatupad ang ceasefire sa pamamagitan ng pagbusina ng mga sasakyan at pagputok ng baril sa ere. At yan ang mga balita mula sa mga radyoman ng RMN sa buong bansa. At para iwas COVID-19, tandaan pa rin ang hugas, mask at distansya. Kami po inyong mga radyoman Rod Marcelino. Tutok sa lahat ng mga programa ng RMN stations nationwide. Ako po ang iyong radyoman, Jenny Pahilanga. Mabuhay, Pilipinas! Hatid sa inyo ng buong puwersa ng mga radyoman. Buong bansa. RMN News Nationwide. Oras 1 minuto na makalipas ang ika-6 ng gabi. That time check was brought to you by ACS Manufacturing.